Ang daming naguluhan at nagpanic dahil sa update ni YouTube sa monetization policy. Bawal na daw ang AI content. Ang AI or artificial intelligence ay magandang tool to write scripts, generate our thumbnails, or enhance our video. So maganda siyang gamitin sa pag-i-edit ng video. At kung isa ka po sa gumagamit ng AI to assist you or to enhance your video pero may originality pa rin or may human effort pa rin ang video mo, then you have nothing to worry about. Pero kung isa ka po sa mga creator na nagpa-flood ng mga AI-generated spammy content, low-effort video, or yung mga paulit-ulit na lang ang mga video mo, wala ng originality, wala ng human effort, kabahan ka na. Kasi pwedeng ma-demonetized ang channel mo. Dahil hindi po yan ang type of content na gustong i-promote ni YouTube. Kaya po merong clarification or minor changes sa YouTube to their monetization policy to better identify the mass-produced or repetitive content. And they also renamed their policy from repetitious content to inauthentic content. So, what does it mean? Hello fellow creators, this is me Moonju JV. Welcome and welcome back to my channel. Today, I'll be sharing with you what inauthentic content policy is and whether AI content is really banned on YouTube. But before we dive into the topic, please like, share, and subscribe if you haven't already, and click the bell button for more tips and updates. So without further ado, let's find out what inauthentic content means. By YouTube's definition, inauthentic content refers to mass-produced or repetitive content. This includes content that looks like it's made with a template with little to no variation across videos, or content that's easily replicable at scale. So, ang inauthentic content, ito po yung mga mass-produced or repetitive content, or yung mga video or content na halos paulit-ulit lang, or mga video or content na halos pare-pareho lang, walang significant editing. Or wala pong creator's input, wala ng originality ang video. Kagaya po ng mga AI-generated video na kinopy-paste lang pero walang personal commentary or walang significant editing sa video, walang human effort. So yan po ang halimbawa ng mga mass-produced or repetitive content and now called inauthentic content. So, ang mga inauthentic content ay ang mga mass-produced or repetitive content and low-quality or low-effort video that lacks originality and creativity. Okay? And when we say inauthentic, it means it's not true, it's not real, or it's not original. So, kaya po inauthentic dahil po lack of originality, lack of creativity, low value, and manipulated videos. Or yung minamanipulate ang algorithm to inflate view. So, hindi po yan ang type of content na gusto ni YouTube na gawin natin. Basically, gusto po ni YouTube na magkaroon tayo ng original creation or maging authentic ang mga video natin. Kaya po nire-review ni YouTube ang mga channel natin bago tayo ma-monetize or kahit monetize na ang channel natin. At ang mga tinitingnan po nila ang original creation natin. At kung meron man tayong video na hiram lang or ginamit lang natin, kailangan pong i-transform ang video na parang tayo yung gumawa. And dapat wala tayong mass-produced or repetitive content. Dahil kahit kailan po ineligible or hindi po ina-allow na YouTube ma-monetize ang mga repetitious content. Dahil yan po ang mga type of content na wala ng originality, wala ng creativity, at wala ng values sa mga audience. And apparently, ang dami na pong mga creator ngayon na wala nang ginawa kundi mag-flood ng mga AI-generated spammy content, low-effort video, wala ng personal touch or human effort. At hindi po yan ang rule, kaya po merong minor changes sa YouTube to their monetization policy to clear or para tanggalin po ang mga channel or content na nagva-violate po sa inauthentic policy or monetization policy. At sa tanong na bawal na ba ang AI content sa YouTube? Or nagba-violate ba sa inauthentic content policy? Hindi po or hindi po totally banned ang AI sa YouTube. Halimbawa po gumamit ka ng AI tool to enhance your video, it's totally fine. At kung meron kang altered or synthetic content or seems realistic content, kailangan mo pong i-disclose. So, ang mga bawal po ang mga spammy at mga clickbait para linlangin or lituhin ang mga viewers.
at pag-repurpose ng mga video na wala man lang personal touch or wala man lang human effort. And in order for us to better understand what is allowed and what violates the inauthentic content policy, let's review the platform's guidelines on what can and cannot be monetized. Alam naman po ni YouTube na gumagamit tayo ng similar pattern or AI templates. At inaalaw naman po nila yon. Ang mahalaga po, magkakaiba ang substance or ang nilalaman ng mga video natin. At nandito po ang halimbawa ng mga pwede nating i-upload or allowed to monetize. Same intro and outro pero magkaiba ang bulk ng content or magkakaiba ang mga video mo. Same content pero may particular subject or topic na tinatalakay sa bawat video. Mga short clip ng mga bagay na kinumpile mo at pinapaliwanag mo kung bakit sila nagko-connect or bakit sila magkakaugnay. So, yan po ang halimbawa ng mga pwedeng ma-monetize. At nandito naman po ang mga hindi pwedeng ma-monetize. Mga content na pagbabasa ng mga materials pero hindi ikaw ang original na gumawa. Gaya po ng text from website or newsfeed. Pagbabago ng tono ng kanta pero halos pareho lang naman sa original. Mga repetitive or halos wala nang pinagkaiba ang mga substance ng mga video. Wala nang educational value. Mga content na pare-pareho ang template na ginamit at halos wala nang pinagkaiba ang mga video. Mga slideshow ng mga picture or scrolling text na may kaunti or walang narrative or walang story, walang commentary, or walang educational value. And bawal din pong mag-upload tayo ng mga sarili nating video ng paulit-ulit na wala tayong ginawang pagbabago. Hindi po porket sarili natin ng video, pwede na nating i-upload ng paulit-ulit. Ang dami na pong na-demonetize dahil po sa paulit-ulit na pag-screencast ng iisang video or ang viral video lang nila ang paulit-ulit na in-screencast nila sa kanilang live to chase views. So yan po ang halimbawa ng mass-produced or repetitive content na nagmamanipulate ng algorithm to inflate views. So yan po ang halimbawa ng mga hindi pwedeng ma-monetize. At ang goal po ni YouTube's update na to or minor changes na to is to encourage creators to create original, authentic, and uniquely valuable content. And to restrict or i-crack down ang mga AI channel or mga creator na gumagawa ng mga mass-produced or repetitive content, low-effort video, or low-quality vlogs that lack originality and creativity. At wala pong pagbabago sa reused content policy. That's all for today. I hope you found this video helpful. If you'd like to ask questions and share suggestions, feel free to do so. Thank you so much for watching. God bless.